Hello po Kuya Will, nandito po kami. Kami po ang Francisco family. Ito po yung aking tatlong anak. Sige na Frank. Ako po si Franklin Francisco. Ako po si Fairly Bless Francisco. At ito po yung bunso namin. Hi, hello, si Froze. At ito yung aking napakagwapong asawa, si Freezer. Kami po ay kakanta para po sa mga bayani na nating mga frontliners. Para po ito sa inyo. Sama-sama tayo'y magkaisa, labanan ang problema, pagmamahal at tulong sa kapwa ang kailangan ng bawat isa. Kapuso, kapamilya, tayo'y magkaisa na. Harapin natin ang problema. Sabay tayo'y manalangin sa buong may kapal na ang virus hindi na magtagal. Hawak kamay natin ipakita sa buong mundo na tayo'y Pilipino, isang bansa, isang diwa, tayo'y pinagpala, matapang matatag na Pilipino. Kapuso, kapamilya, tayo'y magkaisa na. Harapin natin ang problema. Sabay tayo'y manalangin sa buong may kapal na ang virus hindi na magtagal. Kapuso, kapamilya, tayo'y magkaisa na. Harapin natin ang problema. Sabay tayo'y manalangin sa buong may kapal na ang virus hindi na magtagal. Sabay tayo'y manalangin sa buong may kapal na ang virus hindi na magtagal. Na ang virus hindi na magtagal. Yan, yun po. Stay home and stay safe po sa lahat. Salamat.